Yung tipong may isang kandikit kang pinsan mula kababata mo. Tatambay kayo sa taas ng bubong, nangangarap nung bata kayo. Sa tabi ng kalsada, nagbibilang ng mga dumadaan na pantrangkubas. Yan, highway. Nagbago man ang panahon, patuloy mo pa rin maaalala yon. Ilang taon ang lumipas, ang alaala ay hindi kukupas. Nung bata kami, yung pinsan ko na yan ang bahay nila mula noon hanggang ngayon. Nakatirik pa rin ang munting tindahan nila. Ay nako, yan pa rin ang itsura hanggang ngayon. Yung taas ng tindahan na yan, yung bubong na yan, ito, yan, diyan kami madalas humiga pagsapit ng dilim, tumitingala sa mga bituin. Yan po ang itsura niya ngayon, nananatili pa rin hanggang ngayon. Bye-bye.